Dies irae, dies illa, salve secum infamilla. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mga karanasan mismo ito ni Ate Rose. Unang karanasan. Taong 2015, Barotac, Iloilo. Itong mga panahong ito ay uwian si Ate Rose. Minsan nandito siya sa Parañaque, minsan naman nasa Barotac siya. Meron kasi siyang binabantayang lupa doon. Siya kasi yung iniwang katiwala ng kapatid niya para sa property niyan. Kapag nasa Barotac si Ate Rose, wala naman siyang ganong ginagawa doon. Kumbaga, parang tambay lang. Tapos doon sa bahay na tinitirhan niya, mag-isa lang siya. So, boring nga naman kung magstay siya doon. Kadalasang ginagawa ni Ate Rose kapag nasa Barotac, naghahanap siya ng mga karinderyang kinakainan niya. Sayang naman daw kasi kung magluluto pa siya, mag-isa lang naman siya doon. Tapos paminsan-minsan, may mga dumadalaw sa kanya doon para magpatawas o magpagamot. Marunong kasi talagang manggamot itong si Ate Rose. At kilala siya sa barangay nila bilang manggagamot. Isang hapon daw habang naglalakad si Ate Rose, di kalayuan sa bahay niya, meron siyang nakitang aso na hit and run. Nakahiga na lang daw ito sa kalsada at yung kalahati ng bituka nakalabas na. Wala daw tumutulong dito. At awang-awa na si Ate Rose sa kalagayan ng aso. Kaya ang ginawa niya, total malaking babae naman si Ate Rose at malakas, kinuha niya yung aso at binitbit niya ito papunta sa bahay niya. Hingal na daw yung aso at parang kinukuha na ito ni kamatayan. Unang ginawa ni Ate Rose, binigyan niya ito ng tubig. Tapos tinagpas niya lahat ng malunggay doon sa bakuran nila. Dinikdik niya yung malunggay hanggang sa magkaroon ng katas. Tapos lahat ng katas ng malunggay, inihalo niya doon sa tubig na iniinom ng aso. Yung iba naman ay ipinatak niya sa butas ng tiyan. Ipinasok ng pilit ni Ate Rose yung mga nakalabas na bituka ng aso. Tapos nilagyan niya ito ng tela para hindi na bumulwak pa. Nakikita ni Ate Rose na unti-unti nang nawawala ng buhay yung aso. Kaya ang ginawa niya, para bumalik sa ulirat yung aso, tinahi niya yung sugat nito. Habang tinatahi daw ni Ate Rose yung sugat ng aso, humihinga-hinga na lang daw ito ng malalim at hindi na pumapalag. Nung tapos niya na itong tahiin, pinigaan niya ulit ito ng katas ng malunggay. At naghintay siya kung mabubuhay pa ba ito o mamamatay na. Lumipas pa ang ilang oras. Habang inoobserbahan niya yung aso, nakita niyang unti-unti daw bumibilis ang paghinga nito. Nung nakita niyang ganon, agad niyang inabutan ito ng tubig. Hanggang sa dahan-dahan nang kumalma yung aso at unti-unti itong gumaling. Nagpatuloy ang gamutan ni Ate Rose at ng aso. Pero isang hapon daw merong lumapit kay Ate Rose at nagpakonsulta ito sa kanya. Ayon sa paglalarawan ni Ate Rose, yung babae daw ay naaswang. Yung kalahati ng ulo nito ay nakakalbo na. Tapos, puro balakubak at sugat daw yun. Kaya ang ginawa ni Ate Rose, pinausukan niya ito ng dahon ng banaba. Pinahida niya ng katas ng gumamela at nag-orasyon siya ng buhay na salita kasabay ng pagbabalik niya ng sakit doon sa mismong aswang na nagbigay ng sakit doon sa babae. Ilang linggo ding nagpabalik-balik yung babae doon sa bahay ni Ate Rose. Hanggang sa tuluyan ng gumaling yung mga sugat nito at unti-unti na ding tumubo yung buhok niya. Pilit daw na nag-aabot ng bayad yung babae. Pero todo tanggi talaga si Ate Rose. Ang hiningi lang ni Ate Rose noon ay piso. Malalaman niyo sa ibang kwento kung bakit ganon. So ngayon, balik tayo sa kwento. Isang gabi daw habang nagsasalansan si Ate Rose ng mga pinatuyo niyang dahon, nagulat daw siya dun sa kasama niyang aso. Kasi tahol daw ito ng tahol doon sa tapat ng pintuan niya. Sinipat ni Ate Rose yung pintuan niya at doon niya nakita
na merong kamay na nakahawak sa pintuan niya at dahan-dahan itong binubuksan. Ayon sa paglalarawan ni Ate Rose sa kamay na nakita niya, kulay violet o kulay ube ito. Tapos yung kuko, sobrang makapal at matulis. Pumasok agad sa isip ni Ate Rose na isa yung aswang. Kaya ang ginawa niya, tumakbo siya papunta sa kusina niya at kumuha ng asin. Nung pabalik na siya para sabuyan ito ng asin, nakita niya yung ginawa ng aso. Tumalon ito sa pintuan at todo kahol siya doon. Hindi tumitigil sa pagkahol yung aso, hanggang sa nawala yung kamay. Pero ilang segundo lang, meron siyang narinig na parang merong bumagsak sa bubungan niya. Narinig niya na parang may kumukut-kut-kut-kut doon. Yung aso wala pa ring tigil sa pagkahol doon sa pintuan. Bali ang sitwasyon ni Ate Rose noon, merong dalawang aswang na nag-aabang sa kanya. Isa sa pintuan at yung isa sa bubungan niya. Walang humpay pa rin ang pagtahol ng aso, kasabay nung pagkutkut doon sa bubong. Kaya ang ginawa ni Ate Rose, kinuha niya yung libreta niya sa cabinet, sinabuyan ng asin yung pintuan niya, at nagsimula siyang mag-orasyon ng isang buhay na salita. Ilang minuto lang, nawala lahat ng ingay na nasa paligid niya, at kasabay nun ay biglang tumahimik yung aso na kanina ay kahol ng kahol. Ikalawang karanasan, taong 1978. Talon-Talon, Zamboanga. Heads up 1978 ito. Yung isa, 2015. Baka may mabasa na naman akong mangmang sa comment section eh. Game. Itong mga panahong ito ay high school pa lang si Ate Rose at nag-aaral siya sa Immaculate School. Doon sa eskwelahang pinapasukan niya, meron silang grupo. Pero sa grupong yon, isa lang ang best friend niya, na itago na lang natin sa pangalang Water Lily. Alam niyo naman na siguro kung ano yung Water Lily, di ba? Hindi ko na kailangang ipaliwanag pa. Simulan na natin ang kwento. Kadalasan daw kapag nakikita ni Water Lily si Ate Rose na naglalakad papasok ng school, isinasabay niya ito. Si Ate Rose kasi naglalakad lang siya kapag papasok siya sa school. Si Water Lily anak mayaman. Hatid sundo siya ng sasakyan nila. Sobrang close nilang dalawa at halos sabay silang pumasok, kumain, umuwi, at kung ano-ano pang mga activity sa school. Palagi din siyang niyayaya ni Water Lily na kumain sa bahay nila bago ito umuwi. Isang araw daw habang naglalakad si Ate Rose, kasama ang iba niyang kaibigan, nakita ulit sila ni Water Lily at sinabay sila. Ang kaso nga lang, andun ang mami niya. At yung ibang kaibigan nila ay hindi gusto ng mami niya. Habang nag-uusap-usap silang mga magkakaklase, sinigawan sila ng mami ni Water Lily at pinatahimik sila. Magmula daw nung araw na yon ay pinagsabihan siya ng mami niya na wag na siyang gaanong didikit pa sa mga kaibigan niya. Hindi niya daw gusto kung papaano magsalita ang mga yon at baka kung ano-ano pa ang matutunan niyang hindi naman dapat. Simula noon, nagkaroon na sila ng distansya ni Ate Rose. Lumipas pa ang ilang mga buwan, taon, nakagraduate silang lahat. Si Water Lily medyo ilag pa rin sa kanila. Fast forward tayo mga 1 year. Merong katulong itong sila Water Lily na kasundong-kasundo ni Ate Rose. Na-chismis niya na bigla daw nagkaroon ng sakit si Water Lily sa hindi malamang dahilan. Nung narinig ito ni Ate Rose, pumunta kaagad ito sa bahay nila kasi ilang taon na din siyang hindi nakakadalaw doon eh. Nung pagtingin niya sa kaibigan niya, nakita niyang nakaratay na lang ito sa higaan at hindi na makapagsalita. Nanginginig ang mga labi nito habang iniaabot niya ang kamay niya kay Ate Rose. Nung hinawakan ni Ate Rose ang kamay niya, pinipisil-pisil ito ni Water Lily na parabang nanghihingi siya ng tulong. Halos maiyak-iyak si Ate Rose na nasaksihan niya. Maging ang kaibigan niya ay iyak din ng iyak. Doon muna nagpalipas si Ate Rose ng isang araw. Habang pinagmamasdan niya ang kaibigan niya,
na ikwento ng mami ni Water Lily ang nangyari sa anak niya. Nung mga nakaraang taon daw, kada uuwi ito galing sa eskwelahan niya, dumediretso daw agad ito sa puno ng sampalok na nasa bakuran nila. Meron kasing ginawang upuan o duyan doon ang kuya niya. Palagi daw itong nandoon. Nakikita nilang tawa ng tawa kahit wala naman itong kausap. Halos araw-araw daw yun sa loob ng ilang taon. Hanggang sa bigla na lang daw nakaramdam ng pamamalat yung anak nila. Pumunta sila sa iba't ibang doktor, pero wala daw itong maipaliwanag na dahilan kung bakit nagkakagano ng anak nila. Hindi sila naniniwala sa mga kulam, barang, namatanda, engkanto, o kung ano pang may kinalaman sa espiritual. Pero no choice sila. Kaya ang huling option nila ay lumapit sa isang manggagamot. Nung pinapunta daw nila ito sa bahay nila at tiningnan ng manggagamot yung sitwasyon ng anak nila, ang tanging nasabi na lang nung manggagamot ay, Huli na ang lahat. Nakakain na siya. Hindi ko na maaagapan yan. ang sabi pa nung manggagamot, kung nung una pa lang daw ay nalaman na niya yung sitwasyon ng bata, naagapan pa daw sana niya. Nung narinig daw yun ng mga magulang ni Water Lily, nanlumo sila at bumagsak daw ang mundo nila. Hanggang sa ayun na nga, lumipas pa ang ilang buwan, tuluyan ang namatay si Water Lily. Napakalungkot nung kwento at maging si Ate Rose, habang kinukwento niya sa amin yun ng lola ko, ramdam na ramdam ko yung sakit. Pero akala ko, ending na nung kwento niya. Pero hindi pa pala. Nung namatay daw yung kaibigan niya, kung maalala niyo, nabanggit ko kani-kanina lang, merong katulong itong sila Water Lily. At yung katulong na yun ay merong anak na babae na mas matanda ng 1 taon sa kanya. At yun naman daw yung sumunod na biktima. Ayon sa kwento ng katulong nila kay Ate Rose, naririnig niya daw yung anak niya na sumisigaw ng lumayo kayo sa akin, hindi ako sasama sa inyo. Nakita niya daw yun habang nakaupo ito sa duyan ng puno ng sampalok. Tinanong niya ito kung ano ang problema. Umiiling-iling lang daw yung anak niya at parang takot na takot. Lumipas pa ang ilang araw at hindi na daw ito pumunta ulit doon sa puno. Isang hapon daw, nung natutulog yung anak niya, bigla-bigla daw itong nagwala at sobrang lakas. Halos ibalibag niya daw lahat ng gamit doon sa kwarto nila. Sigaw daw ito ng sigaw at panay ang tulo ng laway. Lahat daw na mahawakan nito ay binabato niya kung saan-saan. Hanggang sa bumaba yung mag-asawa at inawat nila ito. Pero maging sila ay walang magawa dahil sobrang lakas niya. Nanghingi na sila ng tulong sa mga kapitbahay nila. Pero maski ang mga yon ay walang magawa para pigilan ito. Hanggang sa tumawag na sila ng pare para tulungan sila. Nung dumating daw yung pari sa bahay nila, iba ang tingin niya dito. Para daw itong lalaking mabalahibo na malaki ang katawan at puro pangil ang mga ngipin. Pumikit yung pari at nagsimulang magdasal. Nung sabuyan niya daw ito ng holy water, ayon kay Ate Rose at lahat ng mga taong saksi noon, kitang-kita daw nilang lahat na merong itim na usok ang unti-unting lumalabas sa batok ng anak ng katulong. Nung lumabas daw yung usok na yon, unti-unti daw naging normal yung babae. Nung bumalik sa wisyo yung babae, takang-taka siya kung bakit sobrang daming tao ang nasa paligid niya. Tapos yung damit niya, gulo-gulo. Una niyang hiningi ay tubig. Nung nakainom na siya ng tubig, doon na niya kinuwento kung ano ang naranasan niya noong mga oras na yon. Ayon dito, nung nakatulog na daw siya, bigla-bigla daw ay merong gumising sa kanyang 2 matangkad na lalaki. Sobrang gwapo daw nito at hindi mo iisiping may gagawing masama sa'yo. Yung isa ay nakaitim na damit at yung isa naman ay nakaputi. Itinayo daw siya ng mga ito at merong itinuro sa may puno ng sampalok. Pagtingin niya daw doon, isang napakagandang kotse ang naghihintay sa kanya. Naglakad daw silang 3 papunta doon sa kotse. Sumakay sila.
At nung umandar daw yung kotse, patungo daw yun doon sa likod ng puno ng sampalok kung saan nakapwesto yung isang napakalaking puno ng balete. Pero ang tingin niya dito sa punong ito, isang napakalaking mansyon na gawa sa purong ginto. Yung mga tao daw doon ay napakatatangkad, gwapo, maganda, magagara ang suot, at talagang hindi mo pag-iisipan na merong gagawin sa iyong masama. Nung bumaba daw sila ng sasakyan at pumasok sa isang mansyong gawa sa ginto, meron daw inihain sa kanyang 6 na putahe. Isang mais, kamote, saging, at 3 klase ng kanin na iba-iba ang kulay. Kulay itim, pula, at puti. Inalok ito sa kanya, pero talagang ayaw niyang kainin ito. Pinipilit daw iabot sa kanya yung itim na kanin, pero itinutulak niya ito papalayo. Nung pagtingala niya daw sa itaas ng mansyon, doon niya nakita si Water Lily. Nakasuot daw ito ng napakagarang puting damit na napapalibutan ng iba't ibang klase ng ginto. Nakatingin lang daw ito sa kanya at iyak ito ng iyak. Maya-maya lang daw, nung lalapit na sana sa kanya yung nakaitim na lalaki, bigla-bigla daw naging madilim ang buong paligid niya. At pagmulat niya ng mga mata niya, nakita niyang napapalibutan na siya ng maraming tao. Mula nang maikwento niya yan sa mga tao doon, pumasok sa isip nilang lahat na naengkanto daw noon si Water Lily. Wala daw siyang lakas ng loob para tanggihan yung mga inalok sa kanyang pagkain. Hanggang sa tuluyan na itong kinuha ng mga engkanto. Ang galing, no? Meron palang puno ng balete doon sa likod ng puno ng sampalok. Maski ako, akala ko nung una doon sa puno ng sampalok iikot yung kwento. Pero meron palang ganung twist. Nagulat talaga ako. Meron din ba kayong kwentong engkanto? O na-engkanto? Yung mga kaibigan nyo, meron din bang karanasan na ganito? Kasi kung meron, alam ko 101% makaka-relate kayo sa kwentong ito. Pero kung wala naman, tapos patatas kayo, ibig sabihin wala namang alam sa mga ganito at gusto lang bumida, mainam na shut up na lang, okay? Love you. Marahil marami sa inyo nag-iisip na dito lang sa Pilipinas meron mga ganyang kwento. Huwag kayong mag-alala. Yung susunod nating paparating na kwento, parehong overseas. Yung isa, Palipad Hangin 2. At yung isa naman, Engkanto sa Abu Dhabi. Handa ka bang pakinggan ang kwentong yan? O hindi? Malamang naman handa ka na. Hindi na kita kailangang i-provoke pa. Pero syempre, i-share mo muna to, ha? Kasi kapag hindi, yung engkantong puti at itim, hindi magdadalawang isip na isama ka sa kanilang mundo.